Ang Java Sparrow, o Mayang Costa o Mayang Abo, o ay isang uri ng ibon sa pamilya ng passerine na nagmula sa isla ng Java, Indonesia. Dito hinango ang kanilang pangalan. Ito ay natawag ding Maya sa ibang lugar sa ating bansa. Ngunit alam nyo ba na ito ay hindi likas sa Pilipinas? Ito pinaghihinalaang dinala lamang sa ating bansa ng mga dayuhang mga ngalakal. Ngunit ang isang kakatuwa dito, sa panahon ngayon ang ibong ito sa kanilang bayan sa Indonesia ay itinuturing ng malapit ng maubos o endangered dahil sa patuloy na illegal na panghuhuli. Samantalang sa ating bayan ito ay pangkaraniwan at patuloy na dumadami. At kadalasan ay makikitang kasama ng ating mga lokal na ibon, gaya ng mga pipit sa kanayunan. Tunay tayong mapalad dahil dito.